Welcome to my vlog. So for today's video is pupunta kami sa somewhere na surprise. Hindi pa namin alam ang destination namin, pero pupunta kami sa magandang place. Kaya magaganda kami ngayon. See you later. Siyempre ayan, may mga partner din kaming mga gwapo. Kasi basta driver, sweet lover. Ay. Dito na kami, as in, ganda talaga. Yan. Ito guys, yung bato na yan, bukid siya guys, as in. Bukid talaga yan. Tapos parang buong ano pala talaga, halos lahat dito. Lahat ng bukid is ganyan. Nice, yan na oh, yan na siya. So dito kami sa parang resort, may swimming pool and of course, may pictorial session kami mamaya lang. So, ayan, ready na yung mga models. There. Kasi parang ang dilim. Ang dilim dito. Ayan. As in, guys, ang ganda. Yan. Yan. Yung nadaanan namin kanina is puro ano, parang, ewan ko, parang limestone ba to? Ayan, yung mga bukid is ganyan siya, guys. Hindi siya mapuno. Parang bato siya. As in, ang ganda. Ay. Super ganda talaga. Ayan, so sige, i-tour ko kayo dito kung ano yung makikita. Hindi ko alam kung anong name ng place na to. Pero parang dito kami sa Phitsanulok Thailand. Hindi pala Phitsit guys. Pilok pala. Phitsanulok. Yan. Siyempre, yan. Dapat keep safe talaga. So ayan, suot ulit ng mask guys. Diyan lang sa likod namin yung ano, yung bato. Yan. Ang ganda talaga dito. Ayan, pictorial. Pictorial mode, guys. Yeah. Ayan sila sa baba. Pictorial din. Yan. Na kami guys. Lunch time. Late lunch kasi alas 3 na. So ito, 1 hour yung inantay namin para sa food namin. Kainan na. Masarap. Sarap. Wow. Masarap yung pagkain. Masarap ang pagkain. Ayan, kain na kami guys. Kasi after this, punta kami sa may flower farm. Ito na kami guys. O, ayan. Ito na yung kanina yung nasa video ko din. Ito na. Nandito lang talaga ako sa paanan niya. As in, ang lapit lang niya guys. Yan. Super. Tapos dito, yan. Parang flower farm. Then, pwedeng magpa-picture dito. Yan. Ito. Ayan, daming mga nagpapa-picture. Yan. Yung mga gamit. Ayan, picture-picture kami dito, guys. Alam nyo to, itong tanim na to, guys, is parang kugon ba? Yan. Damo-damo lang siya. Yan. Ganyan lang siya, guys. Damo-damo lang. Pero,
Ayan. Pero ang ganda ng pa-view ba? Sa bukid walang papel. Uy, kiss mo sa pilapil. Ayan, dito kami sa kabukiran kasi guys. Grabe. Super pawis na. Pero ayan. Ang ganda. Ay, ganda na. Diyan ka lang. Oh. Ayun, dun kami pumunta sa taas dun. Oh, yun oh. Diyan sa may solar. Sa taas ng solar. Yan, medyo hindi naman siya sobrang taas. Pero nakakatakot yung daan kasi sobrang matutulis. Tingnan nyo yung bato ha. Closer look sa bato guys. So, ayan oh. As in, ito, matutulis talaga to. So, yung bukid, as in, buong bukid na to is made of stone. Ito, tapos, ayun, yun, dun, oh, yan. Ganito sila, guys. Made of stone. I don't know lang. Is it limestone ba? Yan. So far, ang pagkakaalam ko is yung mga ganito na bato is parang limestone. Pero, syempre, hindi din ako sure. As in, guys, ang lalaki. So, yung bukid na to is full of rock na pala ito. Yan, grabe. Nakakatakot, pero ang saya lang. Ayan yung bata, isang bata na sumigaw. Pagod na ata yung batang yan. Ingat. Ang dami pala talaga nila guys, kahit na kanina pa. Medyo nahuli na kami, pero ayan, andyan, as in, ang dami pa rin nila. Everyday. Parang ang liliit nila guys. Everyday in the 5 to 6. Yan. Parang usok lang, diba? Parang usok. So, ayan, dito na kami guys sa nakabalik na kami. So, syempre, gutom match. Gutom match na. So, ayan, dito na naman kami ulit sa Mukata. Ito. Or hot pot or parang suki style guys. Ayan. So, itong set na to is 300 to guys. Yan. Lahat na to, 300 lang. Then, ito, yan. Yan. So, uling style to guys na ano. Parang Thai style kasi na samgyup. Yan. So, ito na guys, ayan. Napagod at nagutom. Napagod, nagutom. So, we are gonna eat. Okay guys, so kain muna kami ha. And I guess I'm gonna say goodbye soon.